Tamang paggamit ng vote counting machines, itinuro ng COMELEC ang detalye sa report. Ibinahagi ng ilang kawani ng Commission on Elections Region 1 ang tamang proseso sa paggamit ng vote counting machine o VCM sa mga rehistradong botante sa San Carlos City, Pangasinan. Ito kasi ang proseso ng eleksyon natin. So kailangan lahat ng tao, hindi naman kasi lahat hindi naman lahat nakaintindi ng technology natin na bago ngayon. Kaya kailangan din sila magiging aware, kailangan din nila malalaman kung ano ang ilang gagawin. Unang beses pa lang nagagamit ng VCM ang 64 na taong gulang na si Ana. Mahalaga raw na malaman niya ang mga dapat gawin sa tamang pagboto ngayong eleksyon. Madaling naipasok. Tsaka na siya lahat yung bilog. Yun ang siniguro ko eh. Kasi nung nakaraan, 2 beses hinugot, hindi pumasok. Kaya ngayon madaling bumuto. Ayon sa COMELEC, bawal kuhanan ng litrato ang balota. Dapat umanong pangalagaan ang secrecy ng pagboto ng mga botante. Patuloy ang pag-iikot ng mga kawani ng COMELEC upang turuan ng publiko sa tamang kaalaman sa pagboto. Still pandemic. So may mga procedures tayong dapat susundin pa bago ka makaboto. Kasi kumbaga nag-exercise muna tayo. Part of the training, nag-exercise muna tayo bago natin i-conduct talaga on the day of the election. Kasama si Ron Alister Taniedo, Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.